Welcome back sa ating channel. So sa video na ito is yan, kakabit natin tong Heng and bar white gold na to dito sa aking handle. So kung makikita nyo kasi dito nawawala yung nandito. Hindi ko alam kung pinagtripan ba or inakala atang yan original kaya kinuha. Mahirap kasi ito tanggalin lalo na kung bata lang naman ang tatanggal niyan. Yan. So tatanggalin muna natin to, papalitan na rin natin to. Ang ipapalit natin is yung dati na nakakabit dito, itong pang Raider 150. Okay, so yan, kabit na muna natin. Okay, so tapos na nating palitan. So medyo nahirapan tayo para yan, itong agwat na to is mapalit natin, pero hanggang dyan na lang talaga. Pero okay na rin yan. Ngayon ang ikakabit natin is ito, ang ating end bar. So pag bumili kayo, ganitong makukuha nyo. So ito yung lock, ito naman yung aluminum na iipit dito pag pinasok natin. Pero meron din siyang kasamang itong rubber na to. Yan. Ito ang gagamitin natin ngayon. At saka itong lock. Ito hindi kasama. Ito yung stock dito sa ating motor. So meron kasi itong hipin para kumagat dito sa rubber kapag hinihipitan na natin. Para hindi siya sumabay. Okay. So ang bala ko sana yung stock mismo nito na rubber. Kaso yun nga, durug-durug na. Kaya hindi ko na ginamit. Try ko muna to. Medyo maluwang kasi to eh. Pero pag hinipitan baka sumikip din. So yan, lagay na natin. Igpitan lang natin muna ito. Tapos salpak natin. Saka natin pihitin ng ito, Allen wrench. Yan, clockwise para humigpit. So mag-isa lang kasi ako kaya medyo mahirap mag-video. So balikan ko na lang kayo. Ito na, so ngayon salpak na natin dito. Yan. Kaya naman pala. Okay lang to, medyo mahigpit na nga. Kasi inigpitan ko na ng onte. Kasalpak natin dito. Duwangan nga na muna natin ng onte. Medyo mahigpit na eh. Yan. Tapos sikipan natin. Yan. Okay, yung higpit din. Di rin basta-basta mahuhugot. So higpitan pa natin. Balikan ko na lang kayo. So tapos na tayo dito. So medyo alalayan nyo lang dito na wag maipit to. Kaya kasi may medyo advanced to or medyo nakaangat to or nakalabas. Kasi nga nagkabit tayo dito ng ating switch para sa ating mini driving light. Yan. So yan, medyo ingatan nyo na lang na maipit itong para ma-throttle pa natin ng maayos. Ngayon, next naman is itong kabila naman. Ito madali na lang to. So tanggalin na natin to, tapos lagyan na natin yung rubber tsaka yung stock na dito bolt nuts nya na pang sasalpak natin. Tara. So ngayon ito naman kabit natin. So salpak lang natin dito. Yan, kahit higpitan nyo ng higpitan yan, okay lang maipit to eh. Maganda, meron kang stopper. Ngayon mahirapan ako kasi nga walang umahawak. So yan, kumbaga balikan ko na lang kayo mamaya. Yon, tapos na tayo. So dagdag porma. Mas maganda nga talaga na may end bar, lalo na yung ganitong makintab yan, mas dumagdag yung porma nya. Yan, ganda. So hanggang dito na lang po ang ating video. So ang product po, link ay nasa description ng shop. Okay, don't forget to subscribe. Bye bye.